Hello guys, COVID logo art, pangalawa na po ito. Hey, kamusta kayo? Narito muli tayo para sa ikalawang pagkakataong mag-drawing ng cartoons na ang topic nila ay about COVID. Sa ngayon po ay ito na, drawingan ko na siya, ginuhit ko na using square, no? Rectangle yung mga paa, then bilog ang ulo. So, kayang-kaya nyo rin yan. Okay, sa pagpapatuloy, itong ginagamit ko ay Indian ink. Tapos itong brush na ginagamit ko ay pen brush. Sa ngayon, itong pen brush, dati hindi ko to type kasi ito kinakarga ng ink sa loob. Pero nung nagustuhan ko siya, nung mas maganda pala siya pag sinasawsaw sa Indian ink. Okay, yan na po. Gamitan natin ng final touch para sa mga bubbles. By the way, ang ginagawa ko, isang taong naguhugas ng kamay, no, para maiwasan ang COVID-19 na ginagawa ko na ngayon. Ang sistema nito, habang naguhugas tayo ng kamay, itong mga naka-perspective na idodrawing natin, maliit palaki na mga virus o tinatawag na COVID-19 ay nagpupulasan, or sa madaling salita ay natataranta sila dahil malinis ka. Drawing neto, mapapansin nyo yung karakter, no? Pinapakita natin yung parang takot na takot sila, no? Medyo cute lang, pero bad trip sa atin to lahat eh. Dahil dito sa virus na to, sinira tayo. Okay, binubura ko na. Ito yung motto natin. Hanggat may pambura, may pag-asa. Tatandaan nyo ha, maraming meaning yan pagdating sa art. Okay, andito na yung mga ilang gamit ko pang kulay, color pens, mark pens, and kung ano pa. Simulan na natin. Mapapansin nyo, no? Pag kayo nagkukulay, huwag kayo makontento sa isa lang. Make it fun, no? Ito ganito, na-touch ko na siya ng pastel. So, pastel din. Gumawa pa ako ng siding niya through stabilo pen sa mukha, no? O yung pens. Ayan na. Simple-simple yan, di ba? Okay, sisimulan naman natin lagyan ng logo. Gamit tayo ng sarili nating font. Pero actually itong font na ito yung mga comics font, no? Pag sinabing font, yung klase ng lettering, no? Very safe, no? Yan, unahin natin ito sa COVID dahil namumuro na to sa atin eh. So ito, napansin nyo, ginamitan ko siya ng Faber-Castell na pen, o yung brand name. So yan na, oh. Papapansin nyo, binubura ko na naman para malinis. So shade mo lang yan, nasa inyo na yan kung anong klaseng kulay gaganyo. Pero tatandaan nyo ha, ang pinaka tip sa mga ganitong klase ng drawingan, kailangan masaya sa mata. Huwag yung makulay masyado na mahirap tignan, huwag naman yung mahirap tignan, mahirap kulayan, parang relax lang. Okay, don't forget to sign your artwork. Lagi ko sinasabi, karapatan nyo yan, dahil sa inyo yan at gawa nyo yan. Okay guys? Always remember, hanggat may pambura, may pag-asa. Please don't forget to subscribe and like and comment and share. I hope marami na naman tayong natutunan, no? Salamat sa inyo. Your friendly artist, Kuya Joel. God bless.